Flashback. Kunwari, busy-busyhan, tumigil ka, sumagot ka kanina doon sa PC package. Oh, ngayon, busy-busyhan ka. Your name is? Jaira Gabini. Jaira Dabini? Dabini. Ay, akala ko Dabini kasi siya na yung hinahanap kong Bini. Dabini. Okay. From? From Tupi. Tupi, Bisaya ka, ma'am? Medyo. Medyo. Unsa man ang ano, ma'am? Under medyo? Ha? Half Bisaya, half Half pure Ilocano. pure Ilocano ug asa gikan ng half Bisaya manggod kay na pure man ah. Pure Ilocano nagdako sa Kabisayaan. Okay, ma'am. Have you seen the handsome faces of our groomsmen? According po kay Pastor Norton kanina, ang pinakagwapo po na lalaki ngayon ay si Monmon lang daw. Unya, correct, tama gyud na. So, di gyud ta ana. Di gyud ko ana. Di kita ana magmaling, ma'am, kay mubayad baya na karon sa kuha kay pinakagwapo gyud na og gyud na siya. Pero ana manggod kay karon mo dula-dula man ta. Okay. So, karon kung siya ang pinakagwapo na ay second. Pinakapangit. Dili ko na pinakapangit. Ang grabe naman ka, oy. Ino naman sabon. Naatay second. O, kung dito sa atong groomsmen ganina kay nakitaan manimutanan. O, kinsa man sa imong feeling ang medyo second sa groom. Yung kalbo daw, sabi ng bride, Sino yung kalbo? Meron ba? May buhok yan. May kalbo. Naglolo kayo. Pero kung ikaw lang, ay si Sir, groomsmen ba? Okay. Pero ikaw lang, kung tatanungin kita, walang halong impluensya ng bride natin. Pasok ba si ano na lang, diretsuhin ko na nga. Di ba ikaw ang maid of honor? Opo. Pasok ba yung best man sa'yo? Parang hindi po siya, hindi ko po maalala, Your Honor. Ganda lang ha? Hindi ko maalala, Your Honor. Parang iba kasi yung datingan ni Bestman kanina eh. Parang may gustong patunayan. Alright. So ladies and gentlemen, kalma ka lang ngayong gabi. Dadagdagan natin ang rason para gusto mo pang mabuhay sa mundong ito. Okay, thank you so much. Girls, balik kayo. Itatapon ni bride ang bouquet. You can do this. Let's go. O, ana, sige. Malapit ka na maglampas sa kalendaryo. Go ka na. Alright. But 1, 2, 3, throw the bouquet. You are out. You are out, ma'am. You are Ay, out. balik. Out na lang. Siya ang out kay siya ang nakakatch. Out. Ulit mo. Ulit. Dili na ulit ka na magbuot-buot man mo. Kaya ang host diri. Tapon! Woo! Tapon! Sige! Sige, yeah! Bye-bye! Tapon! Go! 1, 2, 3! Woo! Ay, grabe ka, Bini Green! Muambak si Bini Green, ma'am. Atras, girls. 1. Wait lang. Kayo ay pumunta dito para magmahalan, hindi para magtulakan. 1. Sige, takbo mo lang, Christine. Ako nang bahala sa'yo. Okay. Our winner is our maid of honor. Palakpakan mo natin. Ngayong gabi, etong 5 mga lalaking ito ay magpapagalingan sa kanilang delivery. Dahil sila ay magsasabi ng, Jaira, mahal na mahal kita. Jaira, eto na ang pangarap ko, Jaira. Ipipiringan natin, Jaira. Hindi mo ay alam ko may pinipili ka na eh. Papahirapan ko to si Jaira. Okay, i-reshuffle natin to, sir, as you request. Balik-balik ka rin natin. Ayan na, ito nagwa-warm up na, sabi ni sir, Okay, Jaira, pa-volume up tayo ng isang mic kasi baka mahina ang boses. Ma'am, wala akong sasabihin pangalan, Male number 1, please step forward. Wala kang sasabihin, sir. Pagandahan ang boses, paswitan. Dapat yung madadala yung babae, yung mapapa-oo agad.
Sasabihin mo lang, Jaira. Jaira, huminga ka rin. Sabi, nagpipikit, Jaira, mahal na mahal kita. Okay? Ready? 1, 2, 3. Lapit sa lapit and go. Jaira, mahal na mahal kita. Ulit, wait lang. Parang yung ano, yung parang bisidito yung boses. Ulit, lakasan mo ha. 1, 2, 3, male number 1 and go. Jaira, mahal na mahal kita. Wow! Sarap naman nun, Jaira. Handa kang ipaglaban ni boses number 1. Boses number 2? 1, 2, 3, and... Naku, ang gaganda ng bigote ni number 1, 2, 3, and go. Zaira. Dali lang. Sino si Zaira? Ibang kasal na napuntahan mo eh. Iba si Zaira. Si Zaira sa kabila yun. Oh, Jaira. Pero maganda yung ano, Jaira pre. Alam mo yung panliligaw ka, di mo alam pangalan ng liligawan. Palpak ka doon. Jaira. 1, 2, 3, and go. Jaira, mahal na mahal kita. Wala, wait lang. Parang ano, familiar yung boses sa radyo, yung sa Drive Max. Sabi mo, parang siya yun. Sabi mo ulit. Naku, Jaira, sinasabi ko. Sabi mo ulit. Yung delivery, yung passion. 1, 2, 3, go slowly. Zaira, mahal na mahal kita. Jaira, mag-practice ka na. Atlo! Naniniwala talaga ako, no? Etong number 3, marami na tong naligawan. Marami na tong nakarelasyon. Ngunit hindi daw ito sumusuko. Kaya Jaira, para sa'yo, susubok siya ngayong gabi. 1, 2, 3, and go. Jaira, mahal na mahal kita. Woo! Wait lang! Ay, talaga nga Ilocano, manisan mga maamuan tayo, mga ka. Ulit, sir. Sir, gusto ko yung pa-action mo, sir, yung palakad mo kanina. 1, 2, 3, let's go! Say it again. Jaira, mahal na mahal kita. Ay, nako! Okay. Oh, sige. Next one, number 4. Wala kang ibang sasabihin, kundi, Jaira, mahal na mahal kita. And 1, 2, 3, and go. Jaira, mahal na mahal kita. That's number 4, Jaira. Ibang klase si Jaira. Sabi ni Jaira, oh, inaamoy niya. Sabi niya, eto na ba yung kanina? Kino-confirm. Okay, last one. This is our male number 5. Lapit tayo. Ay, may, oh! Ay, Makata si number 5. Okay. Ladies and gentlemen, ang pinipili ni Jaira ay number. Ladies and gentlemen, number. Okay, Jaira. Number 4. Congratulations, number 4. Tama ba, Jaira, number 4? Correct! Number 4! Woo! Pwede na natin! Woo! Ano na. Isa ka na, Jaira. Wala tayong magagawa, 1 versus all. Sir, nakapag-push up ka ba kanina umaga? Kaya ka niya, wala siyang hindi kakayanin. Hahawakan natin yung bulaklak mo. At saka yung telepono mo. Sige, hahawak. Iikot mo, sir, ha? Ikot, sir. Tapos, wait lang. Pero magkilala mo siya. Bakit di ka makatingin? Sige daw, magtingin.
Ikaw, sir, kilala mo si ma'am? Siyempre, kilala ko. Ang mga ilang taon po kayo magkakilala na? Mga ilang Hindi mo na matandaan. Bakit mo ko sinisiko, sir? May mga bagay ka pa na. Gusto ko siya eh. Ito talaga? Okay. Sir, ikaw na bahala kung gusto magsayaw, mag-push up. Pwede din po. Okay pa. One. Dahan-dahan, sir, ha? Okay. Walang mali siya to. Walang mali siya. Ano lang to? Laro lang. Laro. 1, 2, 3. Let's go. Oh!